welcome back to my channel. It's me, Mariella. So, sorry po guys kasi hindi kami nakakapag-vlog kasi po busy sa school and yan. Ngayon, iba-vlog po natin is unboxing ng Airplant aka Tillandsia. So, this is from my dad's cousin, si Tita Leonette Grace. Yeah, unboxing po natin. New collection na naman po ni Mami. So, nakakakuha po sila ng nutrients sa air. Ayan. So, ilalagay po natin siya dito. So, papakita ko po pala muna sa inyo isa-isa. So, ito po yung una. Yan, ang ganda niya guys. Yung color niya, ang ganda. Nakaka-relax. Ayun na po yung laman niya. So, ilalagay po natin siya sa water. Pero po, pag i-ano nyo po siya, pag didiligan nyo, mas maganda hindi po siya nakababad, kaya nakababad. Pag may flowers, mas maganda yung spray nyo lang po siya. So, hindi kasha. Laki pala. So, ito po yung itsura niya. Make sure po na punasan, ituyuin po siya, Tuyuin po siya pagkatapos niyang isoak for 15 minutes. Ayan. So, that's it, Ellavs. I hope you enjoyed this video. Please give this video a big thumbs up and subscribe to my channel. I love you, bye, Ellavs. I love you all. Bye! Ang ganda na ito. Ang ganda na maliit. Ano pa siya talaga?
Dito. Sige, dito. Parang ano, mabasa siya lahat. Tapos mamaya, orasan natin. Bye. Bye!